Tingin ka kay mami. Tingin ka dun. Andre! Tingin kay mami. Hi, baby! Tingin si mami sa kabila. Andun si mami sa kabila. Tingin kay mami. Tululaway. Tululaway. Tululaway naman yan. Oh, ang galing oh, nakadapa. Ang galing naman ng baby na yan. Bakit? Andre! Ha? Ano? Inis na inis. Ano? Burp ka na. Ay, nabubuhat na yung ulo niya. Oh. Kaya nga eh. Matagal na nga eh. Ay, ayan na, naglaway na, ang daming laway. Ang dami na, wala na, sinak. Sinak na yung fist niya. Ano ba yan? Oo. Ay, grabe na. Ha? Tawagin mo dyan para mamarap siya sa side mo. Andre! Hello, baby! Tingin ka dito, oh! Andre! Tinasak niya yung ano niya yun. Kulit lang eh. Lagyan natin ano siya ikamit eh. Hmm? Lagyan natin siya ikamit eh. Kung siya ng balls spot dito. Lutong pa oh. Sarap? Hmm? Sarap? Sarap, sarap?